Yan. Papasok na po kami sa palengke. Ayan. Yung kamatis, may... Yan. May Nerf gun. Oh, there is... Kuinin ko baka
mag-resume ka na ng klase mo. How come? Hindi nagagalaw ang ano nito. Up and down. Nagagalaw yan. Pero manual ito. Ano yan, may bubusang na pala yung ayan, kailangan ko na lang butter. Butter. Ito. Then, yung lumang butter gusto ko para maubos. Ito. Ay, suppose ito yung gulay. Wala. Eh, mas bubok ko na siya dito. Wala. Wow! Ay, sa dapat pala pinag-ibig na yun. Slice na lang. Ito ay tinapay. Dapat pala, tinulat na. Slice na tayo ng konti. Madali naman na slice yan. Masarap kasi maamin. Muna natin. Ito ba nakabili? Boy, boy, Ayan, sarap na. Sarap na. wait. Ano yan? Mate, X. Okay. Siyempre, hindi ko maabot kasi nakaano ako. See, oh. Oh, good. Smell pa lang, kanyang masarap. Oh, smell pa lang. Oh. Amoy na dito sa DJ. Oh, sige. Ano na lang kasi magluto na nga sa bahay namin. Magtap ng amigo ko kasi maluwag. Magtap namin. Marami. Kaya diba ako din, nandito kami dito ako nagmumukbang kasi maluwag dito lang nila. Na may makakita ko po yung mukbang nila maganda po nila sa akin. So, antayin mo ito. Kasi po, ano naman mga kabisdak, yung cost ng vlog nila expensive para sa akin. Kaya ito daw, makakapagay lang na. Ulang na lang namin, mamaya pagkatapos nito is, ano naman, Pero normally kasi, pag nagluluto ako, patis ang ginagamit ko, hindi na ako nag-aasin. Lagyan na lang mamaya. Mm-mm. Wow. Yan na po. Sarap po. O, balik tayo sa ating... Okay, we're back to... Okay, I mean steak. Ito kasi para mainit na, kailangan mag-flip ka ng magtanong ng steak. Ano na yung hands mo? Dali, oh. No. Wala yung toothpick? Yan, toothpick.
is Miko. Oh, say hi. Okay, fine. Another sausawan. Oh. Oh, see? Oh, ito na yung bagong bahay. Pasok sa bahay ni Kuya. Okay. Hi! Tapos na yung mga niluluto. Kain na kami. Okay, bye! Oh, bye! Padrik ng padrik. Nico, I have challenge for you. Say Patrick. Patrick. Hindi. Nung una hindi niya alam na padrik ang tawag niya. Meron kaming yung kinakapatid isang anak nung namin sa nanay ko, kaibigan ng nanay ko. Yung doon talaga sa salitang parehas. Paheras. Paheras. Bulol. Cockroach. Parehas. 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 Bulol sa Parehas. Ayan. Parehas. Bulol sa Pag mga yan, Pilipino tan. Sige na, Miko, magsalita ka doon. Oh, ikaw na. Sige. Sige na, ano ka na dyan? Everybody, look at Tito Neil. He's a bunny. Sige na, magsalita ka na. Okay, today's story news is 24 oras. COVID-19 is there. Bye-bye. Turn up ko na yan? Patay ko na yan? Yeah. Ikaw. Wow, we will eat still.